pagsawaan mong tingnan. Nakakakigil pag pinagmamasdan. Kung sumayaw talagang nakakawindan. Ang mga galaw niyang nakakaaliw. Tara igiling-giling, huwag ka nang mag-alangan pa. Ituro mo kembot-kembot mo pa. Ang iyong katawan, hita mo na malaman. Kung titingnan parang manok na kaber, pero hampas mo pa na para bang nanggigigil. Iyugod mo sa kanan at kaliwa. Huwag mong ikahiya ang pagiging matapang. Sa tiyabi mo makikita ang ganda. Tabi-tabi at bigyan niya ng daan. Nakakakigil at di mapigilan. Kung sumayang talagang nakakawindang. Mga galaw niyang nakakabaliw. Tara igiling-giling, huwag ka nang mag-alangan pa. Ituro mo kembot-kembot mo pa. Ang iyong katawan, hita mo na malaman. Kung titignan parang manok na kaber, pero ihampas mo pa na para bang nanggigigil. Iyugyug mo sa kanan at kaliwa. Huwag mong ikahiya ang pagiging mataba. Nakita mo ang iyong tunay na ganda. I'm proud to be a chubby, big. Yeah, shout out Jaylin Chai. See you tonight. Yan, shoutout kay Madam Linda Diones. Titigan mo, pagsawaan mong tingnan. Nakakakigil pag pinagmamasdan. Kung sumayaw talagang nakakawindan. Ang mga galaw niyang nakakaaliw. Tara igiling-giling, huwag ka nang mag-alangan pa. Ituro mo kembot-kembot mo pa. Ang iyong katawan, hita mo na malaman. Kung titingnan parang manok na kaber, pero ihampas mo pa na para bang nanggigigil. Iyugyug mo sa kanan at kaliwa. Huwag mong ikahiya ang pagiging mataba. Oh yeah. Sa tiyabi mo makikita ang ganda. Yeah, shout out Ate Chloe Castillo. Yes, come on, come on. Shout out Mami Fiona Nones. And once again, thank you so much, Kuya Marshall Daza, our major sponsor. Yes, once again, thank you so much, Kuya Marshall Daza and family, and advance happy birthday. Tabi ko padaanin niyo at sasayaw siya ng dayang-daya nang nagpapangalay at pakirin hanggang sa pagpawisan ng kanyang buong katawan. Ay, ay, ay. Ay, yeah. Yes, come on. Tabi-tabi ko padaanin niyo at sasayaw siya ng dayang-daya nang nagpapangalay at pakirin hanggang sa pagpawisan ng kanyang buong katawan. Isipin mo, tig-20, isipin mo, tig-50, isipin mo, tig-60, at saluhin mo pati na
happy birthday, Kuya Marshall Daza from Grower Cainta. Babae daw ay naturingan na masyadong matanda. Hindi na uubusan, di rin napapagod kung makapagpunganga. And shout out kay GR Andalis. And shout out sa anak ko. Yes, Kagawad Pio Mores and Madam Lina. Kaming mga babae daw ay naturingan na masyadong matanda. Hindi na uubusan, di rin napapagod kung nakapagpunganga. Kapag nagsimula na siyang magsalita, tila ay walang pera at katapusan. Ngunit di rin lahat ay kababaihan. May mga lalaki din na parang machine gun. Bibig niya ay di mo mapipigilan. Umiiwala, hopay kong pumunta, kaipan niya ang kababaihan. Uiw-iw, parang machine gun. Bibig niya ay di mo mapipigilan. Uiw-iwala, hopay kong pumunta, kaipan niya ang kababaihan. Kung merong Juana, pero naman Pedro, lalaking bungangero. Siya'y may pagkachismoso, lalo't argumento, na ayaw magpatalo. Kapag nagsimula na siyang magsalita, tila ay walang preno at katapusan. Ngunit di rin lahat ay kababaihan. May mga lalaki din na parang machine gun. Bibig niya ay di mo mapipigilan. Uiw-iwala, hopay kong pumunta, kaipan niya ang kababaihan. Uiw-iw, parang machine gun. Bibig niya ay di mo mapipigilan. Uiw-iwala, hopay kong pumunta, kaipan niya ang kababaihan. Uiw-iw. And shout out kay Liam Jane Andalis, anak ni JR Andalis. Shout out kay Sanya Mabini. And shout out kay Violita and Rudy. Kagawad Pio Morris and Madam M. Naslin Morris from 3rd Avenue, Caloocan City. Parang machine gun, bibig niya ay di mo mapipigilan. Uiw-iwala, hopay kong pumunta, kaipan niya ang kababaihan. Uiw-iw, parang machine gun, bibig niya ay di mo mapipigilan. Uiw-iwala, hopay kong pumunta, kaipan niya ang kababaihan. Uiw-iw, parang machine gun, bibig niya ay di mo mapipigilan. Uiw-iwala, hopay kong pumunta, kaipan niya ang kababaihan. This is Zaldi Mini Studio. Yes, shout